Ayan guys, sobrang ganda niya, grabe. So yan, normal lang naman talaga daw na merong maninilaw kasi dahil sa travel. Pero pwede naman siyang tanggalin. Ito grabe, meron pang patubo oh. Diba ang tagal kasi ng travel niya. So ayun, sayang din kasi kailangan natin siyang gupitin. So 100 pesos yung sa silang, dalawang leaves lang yung sa kanila. So ito yung kanya, grabe, sobrang healthy. Tapos hindi siya dry. Ayan, ang ganda-ganda pa ng ng mga ugat niya. So siguro ipapat ko to each isa. Ayan, so yung Persian Shield na tinatawag, 60 pesos to. So actually bumili ako ng dalawa and inaantay ko lang siya mag-stabilize. Nakikita ko dun sa mga posts sa mga plantito na group is tumataas talaga siya. Tumataas siyang pa ganun. So, ngayon may inaabangan akong plant from Tacloban City. Oo, yes, from Visayas pa yun. Ano siya? Rare type ng alocasia. Tapos, nakita ko lang siya actually sa marketplace. Then, ayun, nag-ship naman sila through JRS. Baka sakali kami ng tita ko tsaka yung isang friend ko dito sa subdivision na sobrang hilig din sa halaman na, umorder. Kasi, 150 lang sa kanila, 5 to 7 leaves yung niya, yung presyo na yun na 150. Tapos naghati-hati kami sa shipping kaya naghanap din talaga ako ng kasabay. So umorder kami ng tagdadalawa and hopefully pang third day ngayon na okay lang siya kasi nakita ko naman yung packaging. Si Bella nagpapakita, tignan niyo muna. Oh. Hi. Tapos sobrang dami ng nila, ng mga yung post nila sa Facebook nung bagong harvest ng mga plants ganyan. So ayun, secured naman yung packaging kaya i-unbox natin once dumating na. So yun ang inaabang-abangan ko talaga ngayon kasi yun, sobrang exciting kasi nga first time ko maka-order ng plant sa malayo, di ba? From Visayas pa. So, ngayon mag-work muna ako. Ayan, kasi may event next month. So, habang inaabang-abangan natin yung dumating, kasi 2 to 3 days daw, pero hindi siya dumating kahapon. So, antayin natin kung dadating siya today. Meron pala akong biniling notebook. Ayan o, kasi ayoko na mag-planner. Kasi yung planner ko last year, hindi ko talaga nagamit. As in, wala ako nasulat. Alam mo na. Meron yung zipper. So, dyan nakalagay yung ballpen ko. Kasi gusto ko yung ballpen ko eh. Kakaiba eh. Ibang kulay, ganyan. Ang ganda niya kasi, ayan, nakalagay breathe, tapos yung iba merong mga verse, gano'n, may mga phrase. So, ito kasi nag-iisang nakuha ko. Favorite ko kasi yung kulay na yan, parang rose gold. So, ayan, dyan ako nagsusulat ng mga plants, yan. Tapos, yung mga New Year's resolution, o, diba, meron ako mga ganyan. New Year's resolution. Share ko din pala sa inyo mga moms. Oh, itong Chinese evergreen ko, grabe sobrang laguna niya. Dati 3 lang 'yan. Tapos ayan may bagong tubo na naman. Tapos ayun, di ko nga alam kung kailangan ko na bang i-repot kasi nagsisiksikan na sila diyan. Ayan oh, yung isa tagilid yung tubo niya. Tapos ito may bagong tubo ulit. Tapos ayun, nakikita niyo ba 'yan? Meron ulit bago. So, yung tubo nila pa-curve kasi hindi na sila kasya. Tapos kung saan banda siya tumutubo, eh natatakot naman akong galawin kasi baka di ba mamatay. Tapos ito pala bigyan ng tita ko. Yan, dinalaw nila kasi kami nung nakaraan. Ayan, medyo ginagamay ko pang alagaan. Sobrang ganda niya kasi pinapagit lang niya to sa mga plants niya. So, hindi ko muna siya ginagalaw dyan. Tapos ito yung watermelon na peperomia niya. Ayan. First time ko magkaroon ng mga ganitong plant. So, ayan, bagong propagate niyan. So, hopefully, ayan, magtagal siya kasi ayan, kung nakikita nyo damage yung isang leaf, diba? So, hindi ko muna sila ginagalaw. Din sa mga ganito daw kasi, kailangan nila ng humidity. So, gagawin ko is lalagyan ko siya ng stone na may water. So, para maka-add sa humidity. Tapos ito yung isang kind ng ng wandering Jew na lilac tawag nila diyan. Rare siya. Tsaka mamahalin to alam ko eh. So binigyan lang din ako ng tita ko. Tapos, yan. I-pinopagate lang na dyan. So, nilagyan ko lang siya ng additional na coco peat. Sana magtagal sila kasi, di ba, pag bagong propagate, medyo stress pa sila. Pero may ugat naman na yan. Kaya hinahayaan ko lang, di ko sila ginagalaw para maka-stabilize sila dyan. Tapos, ayan, yung mga snake plants ko, madami na silang baby eh. Then, itong dumpkin, meron na ding ano. Ayan, may tumutubo na namang bag. Ito na, dumating na sila. Grabe, fresh na fresh. Oh, nakakatuwa kasi meron talaga siyang case. Hindi ko ini-expect. Akala ko naka-box lang. So, meron siyang ganitong case talaga. Basket siya. Tapos, eh, nakalagay plant quarantine Philippines. Then, yan, galing siya ng air cargo. Yan, bubuksan na natin. Grabe, nakaka-excite kasi first time kong bumili ng halaman sa malayo. Nasobrahan naman ng layo, di ba? Tacloban. Okay, Ate Flor ko to nabili. Tapos, ilalagay ko na lang yung link ng Facebook nila dito sa description box. Nakakatuwa kasi meron talaga siyang case. Dito talaga yung na-expect. Ayan. Wait lang. Ayan na. Wow. So, sabi naman niya, expect ko may mga maninilaw kasi na-stress sa biyahe, syempre, di ba? Pero ito sila, oh. Kung nakikita nyo, ayan, talagang nakaano, may kasama siyang ito, yung bunot. So, wag ko daw itong itatanggalin kasi ano, mahihirapan siya mag-adjust sa soil niya. So, ayan, ang dragon scale. Alocasia to, na ano, isang variety ng alocasia. Ang ganda-ganda niya, oh. Ang dami. Parang in-order ko is, anim pala in-order ko. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan. So, nagpa-order din kasi yung tita ko at saka yung friend ko dito. So, para na nakaano kami, makatipid kami sa shipping. Ay, may pa-free sila. 2, 4, 6, 7. Ah, thank you po. Ang ganda-ganda. Nakakatuwa. Ayan. So, check ko muna. Isa-isa. Ayan guys, sobrang ganda niya, grabe. So, yan, normal lang naman talaga daw na merong, ano, maninilaw kasi dahil sa travel. Pero, pwede naman siyang tanggalin. Ito, grabe, meron pang patubo, oh. Diba, ang tagal kasi ng travel niya. So, ayun, sayang din kasi kailangan natin siyang gupitin. Pero, may mga ano naman, plants naman na mararami. Tomorrow. So, ayan na sila. Nilagay ko na sila sa pot. Pwede naman daw pagsamahan yung dalawa sa isang pot. So, ito pinagsama ko. So, bigyan ko lang daw sila ng mga 3 to 4 days para maka-move on sa biyahe nila. Tapos, wag muna paarawan. So, ayan yung isa. Ano, may nanila ulit na dalawa. Ayan, nung nilagay ko sila sa pot. So, normal lang naman daw yun. May mga bago siyang, ano, pausbong. So, sana makasurvive. Kasi ayun na, may mga nakikita pa akong bago. Opo. Hindi ni Bella. So, antayin natin bago ko sila i-vlog ulit. Antayin natin silang mag-stable. Kasi nakakaawa sila. Nakakaawa sila na. Ang bagsak na bagsak sila kasi sobrang lungkot. Ay, malataw kasi kaagising ko lang. Pero promise, sobrang ganda nito. Diba? Sinuata to at saka yung dragon scale. Magkahalo. Tomorrow. Dito kami sa roof deck. Ayan, para medyo maarawan si Bella. Pero wala namang direct na araw ngayon eh. Ay, lalakad-lakad na kasi siya eh. Bella! You know, malilim, tapos malamig. No, yan, no! Ah! Walking, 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 walking. Come here! Baby, come here! Psst, psst. Come! Ay, nye. Lala. No! Walk, walk! Come here, come here. Oh, hindi. Wak. Takot na siya eh. Ay naku, grabe nakakalungkot mga moms oh. Kasi yan na lang yung natira. Lahat na nilaw sila. Ayan, third day ngayon. Pero ayan, naging ganyan sila. Though sabi naman ni Ate Flor, willing sila palitan. Kasi hindi lang siguro nila ina-expect na magiging ganito sila ka-stress pagdating sa amin. Actually, kami ng tita ko at saka yung friend ko dito na napasabay, pare-pares kami nalagas yung ganyan. Nakakasad lang kasi nang hihinayang ako at saka naaawa ako talaga. So, yun na lang natira dito sa isang pot. Hopefully, mag-establish siya. Kasi yung isa, ayan, ito yung pot na pinakamarami kasi ano ko siya, dalawa. Pinagsama ko yung dalawa sa pot, diba? Yan na lang yung natira. So, yung mga babies, sana, yun, maging stable sila and hindi na mamatay. Kasi hanggang ngayon, kasi nakababa. Sobrang lungkot. Kasi, so, ito yung third night na nasa akin yung mga plants from Tacloban. Tapos, diba, sobrang dami nun. So, ito na lang po yung natira, mga mamshi. Yan, ito na lang yung natira. So, understood naman kasi na talagang nahirapan silang mag-adjust sa dun sa biyahe. Tapos yung roots kasi niya nakabunot lang siya. So wala siyang soil kaya sobrang dry din. Ayan, ito na lang yung natira sa akin, itong baby. Well, ito kasi naninilaw na siya. Ayan, yellowish na siya. So for sure magugupit ko na rin 'to siguro bukas. So ayan, sobrang dry nila kaya talagang natuyot talaga sila sa biyahe kaya yun, nagkamatay-matay talaga sila. Sobrang dami kong nagupit for 2 days. Ang sakit-sakit sa puso. Ayan o, yan, yun nawala sa kanya yung ilaw. Makikita nyo, naninilaw na siya. So, ayun. Ayan, sobrang dami kong naputol. Tapos, ayun, napadala na nila today. January 9, napadala na nila ngayon yung mga kapalit na plants. Mabait naman kausap si Ate Flor talaga. And antay na lang ako. So, sana dumating by Monday or Tuesday. Then, ayun, repeat process ulit namin. Kailangan kasi talaga siyang diligan after. Pero hindi babasain yung pinakang ginagawa ng dalawang makulit. Knock-knock! What you doing? Hi! Anong gawa mo? Oh, bait! Give! Give at ay nako, nasasama na. Sama na, tingnan natin yung fish, ha? Tingnan natin yung fish. So, dito tayo sa room ni ate. Nilagyan ko siya ng Christmas lights para magamit yung Christmas light. Kasi wala siyang lampshade dito, eh. Hindi ko pa natatapos yung wallpaper hanggang ngayon, no? Grabe. Ewan ko, natamad talaga ako nung, kalahati na lang. Ayan, so meron siyang mga fish. Dito, nakakarelax pa na mag-aquarium, no? Ayan, so nagsimula siyang mag-alaga niyan. One eternity later. Ayan na, finally dumating na yung replacement ng mga sinuata. Ayan, ngayon lang siya dumating, 4 days na nakalipas. Siguro nagka-problema dun sa, courier. So, unbox natin siya ulit. Ayan, so ina-unbox lang ni Dani. Buhat ko kasi si Bella eh. Bellang makulit. Ba, kumain yan eh. So, ayan. Panigurado. Stress na naman yan sa biyahe. So, at saka tuyot. So, kailangan muna natin siyang pagpahingay ng konti. Ayan. So, ayan sila ulit. Green na green. Sana umukay. Medyo moist naman yung, yung bunot niya. Pero, ayan. Tingnan muna natin ulit. Kasi mga 3 days pa natin malalaman kung okay siya eh. So, ayan. Meron tayo ulit i-unbox. Ito naman yung plants from Cavinti, Laguna. Actually, yung mga, yung mga pinapaship namin is meron kaming mga kasabay dyan. So, this one naman is yung Silver Satin Pothos. Kasi sobrang mura lang sa kanya. 7 to 8 leaves is 50 pesos lang. Tsaka sobrang ganda na ng, ng ugat nila. So, i-unbox natin muna. Ayan. So, ito ay meron pa siyang pabalat ng saging. Sinabi niya rin to eh. Nilagyan daw nila ng balat ng saging para fresh daw. Ayan. Nung una, hesitant ako kasi sabi ko, ang mura. Tapos, 7 to 8 leaves. Pero, ayun. Tapos, wala pa siyang masyadong feedback kasi bago pa lang siya nang nagbibenta ng ganito. So, ito na. Tingnan natin. Ayan. Wow! Oy, fresh. Basa-basa pa siya. Galing na keep yung moist. So, ito siya, oh, mga moms. Ang ganda niya. Kasi yung ugat niya, ayan. Ayan ang benta niya. So, ganito siya magbenta. Diba na kung nakita niyo, sobrang healthy ng ugat. Tapos, isang bundle na ganito is 50 pesos lang. O, diba? Ayan, ang ganda-ganda, oh. So, 100 pesos yung sa silang, dalawang leaves lang yung sa kanila. So, ito yung kanya. Grabe, sobrang healthy. Tapos, hindi siya dry. Ayan, ang ganda-ganda pa ng ano, ng mga ugat niya. So, siguro, ipapat ko to each. Isa. Ayan. So, bumili kami ng friend ko, tabi-lima. Hello, everyone. So, a-update ko kayo doon sa mga plant haul ko for this month. Ayan. So, kasi hindi ako makapunta ng silang, hindi pa rin kasi ako nakakalabas-labas ngayon. Nagdadrive sa akin sa event si Kuya Chris. Ayan, siya yung pinapunta ko talaga sa silang. Tapos, pinapunta ko siya sa Plantiques. Kasi doon ako nakakita ng sobrang murang mga plants tsaka super healthy. So, meron silang mga plants doon na 15 pesos, 20 pesos, ganyan. So, meron akong list. So, magsisimula tayo sa yung mga plants na nabili ko dun sa silang kasi nag 500 pesos challenge ako dun. So, papakita ko sa inyo kung ano yung mga plants na nabili ko from Plantiques. So, ito is yung Oxalis triangularis. Ayan, 75 pesos to. Ayan, sobrang laguna niya. Lush and super healthy. So, lahat naman sila nasa seedling bag. Ako na lang yung nag-pot. So, bumili lang ako ng mga pot dito sa may palengke. Pero ayan, sobrang ganda, oh. Diba? Tapos may flower na siya, tsaka sobrang healthy. Tapos nung nilipat ko siya, naka-move on siya talaga agad. Sobrang in love ako sa mga ano kasi, sa mga Aglaonema, diba? So, ayan, meron akong Doña Carmen na plant. Malaki na siya. 75 pesos to, dun sa Plantiques. Tapos, yung leaves niya is, ayan, super healthy. And 5 yung leaves niya. Actually, yung isa, 4 leaves, and 5 rin pala yung leaves ng isa, pero hindi ko pa siya kasi nare-lipat. So, ayan, kasi ang mga halaman ko dito is puro white pot talaga. So, ito is 75 pesos. Yun, so next, ito yung isa sa favorite kong plant kasi wala akong mabili nito dito sa marketplace. Kung meron man is super mahal. So, this one naman is yung Snow White, ayan. Makikita nyo din sa ibang mga plant shop, lalo na sa Facebook, ganun, medyo may kamahalan to. Pero sa kanila, this one is 150 pesos lang. Madami na siya. 2, 4, 6 leaves. Tapos, meron siyang tumutubo. Kung nakikita nyo ito. Ayan, meron na siyang tumutubong bago. So, hindi siya nahirapang mag-stabilize nung nilipat ko siya sa pot. So, next one, ito yung gusto ko talagang plant na bilhin. Kasi, dun sa Facebook is mahal to. Ay, yung Emerald Star. So, medyo may kamahalan siya, pero pinakamura sa kanila kasi 180 pesos to, 3 leaves lang siya. So, ayan yung itsura niya. Ayan. Kakaiba kasi siya, kaya gusto ko eh. Siya ganyan ka-common sa mga plant shop. So, ito yung Emerald Star. Ayan, 3 leaves lang siya eh. So, yung mga binibenta nila dun is mga hanggang ganito lang talaga. Ganito lang siya kakonte. Tapos, 180 pesos. Pero I think mura pa din talaga sa kanila to. So, this one is yung Emerald Star. And so, next, ito yung tinatawag na Persian Shield. Actually, inaaral ko pa kung paano yung care niya. Pero this one is, ayun ang kikita na ko kasi violet yung itsura niya. Tapos, para siya nagsisilver. So, hindi ko pa alam kung bakit parang medyo kumapangat yung mga leaves niya. Ayan o. Ayan. Pero mabili ko siya ganito na eh. Ito yung Persian Shield na tinatawag. 60 pesos ko. So, actually, bumili ako ng dalawa. And inaantay ko lang siya mag-stabilize. Nakikita ko dun sa mga posts, sa mga plantito na group is tumataas talaga siya. Tumataas siyang pa ganun. Ayan, ito yung Persian Spear. 16 pesos siya. So, lastly, from silang din, ito yung Marian. 75 pesos to, meron na siyang pot. Ayan, tapos nakita nyo naman sobrang lush. Meron sila dun is parang 35 pesos yata or 25 pesos. Na Marian. Wala siyang pot, pero mga 2 to 3 leaves lang yun. Tapos, so ito yung meron sila at the moment nung bumili si Kuya. Then, as you can see, ayan, sobrang healthy niya, sobrang lush, and meron na siya talagang mga bagong patubo. Ayan. Diba? Ang dami niyang bagong tumutubo. Eh, parang magto-2 weeks pa lang to sa akin. Ayan. So, sobrang best deal na itong for 75 pesos kasi nakapat na siya, so hindi mo na siya kailangan i-repat. Hindi mo na kailangan siyang antayin mag-stable, diba? Ayan. So, next is yung mga plants ko from Cavinte, Laguna. So, shout out kay Pinomaymay. Ewan ko kung talaga yung pangalan niya, pero yun ang name niya sa Facebook. So, yan si Ate Girl. Thank you so much kasi parang isa ako sa mga unang clients niya eh. Ang binibenta naman nila is yung mga silver satin na pothos. So, sobrang mura sa kanya. 50 pesos lang yung isang tali. So, yung isang tali nila is 7 to 8 leaves. Tapos, kami ng friend ko dito sa subdivision na may plant shop. Yan, bumili kami sa kanya ng tig 5. So, parang total nun is nasa mga 40 leaves. Yan, hinati na lang namin. Tapos, ayan, nakita nyo yung pag-unboxing ko, diba? Sobrang fresh nyo kasi ang moist niya, since malayo nga yung travel and inabot siya ng 2 days, nilagyan niya ng dahon ng saging para yung moist is nandun pa talaga sa loob ng box. So, ito medyo inaantay ko pa lang sila mag-establish kasi naka-curl pa yung leaves nila. Diba? So, kasi bagong repot. Kaya medyo nag-ano pa siya, inaantay ko siyang maging okay. So, siguro normal naman na maging ganito kasi tuwing nag-repat ako ng photos. Normal na nag-curl yung leaves niya kasi syempre inaantay pa natin siyang mag-stable. Ayan, tingnan may natanggal na isa. Ayan, nakaganyan siya oh. Naka-curl. So, kasi naninibago siguro sa pot kasi diba galing talaga sa lupa, isa tanim talaga nila. So, ayan siya. Marami to actually, pero ito yung nilagay ko dito sa vacant ko na clay pot. So, yung dumating to, sobrang healthy naman nila. And sobrang ganda ng ugat talaga nila. Wala akong masabi talaga. Green na green yung leaves. Then, yung friend ko na nagpasabay is tuwan-tuwa din siya. So, meron pa akong nilipat sa mga ganitong pot, yung mga maliliit. Lahat sila nakaganyan pa eh. Naka-curled. Pero, ayan, chin-check ko naman sila kung dry or hindi ko didiligan masyado kasi baka mag-overwater naman. So, ayan. Then, i-update ko kayo kung anong nangyari sa kanila. Kung naging okay ba or ano. Kasi may iba na ako nagkupit ng mga nag-yellow. Pero, madami naman to. So, ayan. Antay-antay lang tayo. So, ayan. Ilalagay ko yung link ni Pinomaymay dito sa description box kung gusto niyong bumili. LBC yung ginagamit niyang courier. Tapos, nakabox talaga siya. So, for pick-up yun. Ayan. So, next tayo from, from Bulacan. So, meron silang Silum Farm. Nakita ko yun sa, sa bentahan ng halaman Pilipinas. So, ayan, meron silang Silum Farm, tapos meron silang mga binibentang American Selloum. So, ito yung mga silum na talagang lumalaki. So, katulad ng silum ko before. Nabenta ko siya actually. Then, sa loob ng parang 4 months, sobrang laki na niya, kaya binenta ko na siya. Tapos, ito ganun din siya. So, ayan, 150 sa kanila, baby silum. And, sobrang ganda ng roots na meron siyang nyug. Meron siyang kasamang konting lupa na naka-plastic. So, sobrang safe din yung packaging nila. And, LBC din yung ginamit niyang courier. So, si Nico yun, yung seller nito. Nico yung name. So, ilalagay ko din sa baba yung link. So, ayan, 150 yan from Nico. Tayin natin siyang lumaki kung ilang months siya bago lumaki ng ina-expect ko. Pero, ayan, dalawa yung binili ko sa kanya. Then, yung friend ko is nagpasabay din. So, ayan, 150 pesos. Ito, lastly, ito, yung galing sa Tacloban. So, actually, kaya natagalan ako mag-vlog kasi hinantay ko pa yung second batch ng padala nila kasi yung una is namatay talaga sila lahat. So, tatlo kaming sabay-sabay umorder para isa na lang yung shipping kasi yung shipping nila from Tacloban to Cavite is 418. Talagang naka-case siya, yung parang case ng soft drinks. Ganun talaga yung pinakita ko sa unboxing. So, ganun talaga yung itsura niya. Tapos, safe na safe. Nakanyog yung mga roots niya. Pero, sa tagal ng biyahe, siguro hindi kinaya ng nyog lang. Kasi sobrang dry. Yun, kay Ate Flor ko siya nabili. Ito yung Facebook page. And lalagay ko din yung link below. So, 150 to. Yung 150 is 5 to 8 leaves na siya. Tapos, ayun, swertihan lang siguro talaga kung anong itsura pag nakarating. Okay naman siya nung nakarating eh. Kaso, nung tumagal na yung mga after 3 days, naubos na siya unti-unti. Actually, kinabukasan pa lang nung pagpat is nag-yellow na talaga yung sa amin. Ang dami ko nang nakat dito. Sobrang dami na talaga. Kasi nung una, ang dami nito eh. So, pwede kasing dalawa yung isama sa isang pot daw. So, yun ang ginawa ko. Pero, ang dami na talaga niyang, ang dami na talaga ng yellow. Ang dami ko nang nakat. Yan, katulad nito. Ang ganda pa naman kasi silver, di ba? Silver Sinuata and Dragon Scale, itong pinadala niya. Pero, ayun nga, ayan, katulad yan. Kung nakikita niyo sa camera, di ba nagsisilver? Sobrang ganda. Meron kasing, ayan, green na green lang. Merong nagsisilver talaga. Ayan, katulad nito. Pero itong isa parang mamamatay na din. So, inaantay ko lang siya mag-stable. So, dun kasi sa naunang batch niya, ito yung natira. Wala na din. So, ito na lang yung natira yung baby. Pero, parang naipit siya. Kasi meron siyang parang mark na parang napite. Ganun. Ayan, as you can see, ito isa. Mamamatay na rin ata ito. Kasi nag-start na siya mag-yellow. Suntok sa buwan na pag bumili kayo sa malayo ng plant. So, lalo na pag ganito mga alocasia. Pero sobrang ganda niya kasi, nakikita ko sa online, ang bentahan nito is 2 leaves, nasa 500 to 600 pesos. Yun. So, ano, parang winner na din naman kapag sa kanila kayo umorder kasi, ayun, hindi naman siguro lahat talaga mamamatay. Hopefully. Katulad nito, ayan, ito yung isa sa huling pinadala niya. Marami na rin ako na-cut dito na nag-yellow leaves. Ayan, actually meron na namang nag-yellow. Ito maliit. So sabi niya, huwag naman, huwag daw itapon kasi basta meron daw, okay daw yung bulb is tutubo pa rin daw sila. So hopefully nga, ayun, okay kasi ayoko na. Kasi pangalawang batch na to, diba? So bali, total na parang 8 days yung nakalipas. Simula nung in-order ko to kasi pinalitan nga nila. Ito ang Alocasia, Dragon Scale, and Sinuata. Ayan, yung parang pavi yung Sinuata, and Dragon Scale yung ganito. So, ayan ang aking January plant haul. Ilalagay ko yung mga link ko sa kabinili sa description box. Tapos, meron kasi ako dito sa garden na ano, na wall rack. So, wala siyang laman. So, baka meron kayong masuggest na mga plants for my wall. Yan, comment nyo below. Tapos pala ipapakita ko lastly yung bigay ni Arby. Actually, binila niya ako kahapon ng mga sunflower. Ayan. So, inaaral ko pa siya kung paano siya aalagaan. Kasi tatlo yung binigay niya. Papakita ko sa inyo. So, ayan ang dala ni Arby kahapon. Actually, hindi pala niya dala. Pinalala-move niya, pinadeliver. So, hindi ko pa alam kung paano sila aalagaan. Pero, ayan, aralin natin. Kasi ang alam ko mabilis mamatay kapag mga sunflower, diba? So, ito yung wall rack ko. Ayan lang ang laman niya. So, suggest kayo kung anong magandang ilagay sa kanila kasi yan, string of needles lang yung laman. Tapos, Spanish moss. Tsaka itong Lourdes na, ayan, sobrang nag-yellow na. Ito kasing fern ko, ayan, sobrang laki niyan. Kaya nakasabit lang siya. Tapos, ayan kung makikita nyo to, mga matured leaves na yan. Dito yan sa elephant ear kasi may bago na siyang tumutubo. So, ayan ang aking plant update. Thank you for watching. Ingat kayo!